guys! Welcome to my channel. For today's video, samahan niyo ako maggupit ng aking hair. Magtitrim lang tayo para mawala ang mga split ends. Ayun, so yung gagamitin lang natin is gunting, tapos suglay. Ayan lang ang ating gagamitin. Ayan lang guys, gunting lang at saka suklay, and then ayan, suklayin nyo lang siya ng ganyan, and then gupitin nyo siya pa slant para maging layer.